Amin. Anyway, niluluyog ang porsyon. Siguro nang nagaganyo mo dyan, hindi busas ko. Hindi si anak ko. Kagkirwag ni Ibiyong, kinisepya. Gandang saga sa tawang batay. Ay, na Diyos ko, hindi ko adak yung anak ko. Awa man eh. Ito lumigan nagbuya kayo All-Star Show. Alauna ay ganalas 4:21. Grand opening minubigan. Search sa Facebook yung way. Yung nakapsun ko ni signal dito. Nawarun di mabalay. Alam mo baka doon ay niluluyog ang porsyon. Hello. Ay, beautiful girls. Alam mo, madam-damat ay search ko today. Request na why these lyrics na. Kumpadre, Google ka, nakapsun di Google, internet. Ay, titigado din ako, baka doon ako eh. Pag nagsakat nilang buhay, handa ko mabakbakalin Hindi kaya tungil bakal, yun kanya niya baka nanood ang ruba. Hindi nga may, magusto ko, hindi may agad katawan niya pala sa mga. Kapintas sila. Ay, natuwa ko malang asawa ka, namugat-arnold ka. Ito yan. Yang lumakai ay dahil ka naman nabuhay. Abay nagkatawahan ka. Dalagaka ang mabalo na sakit din susoon. Ako to dito sa kro'y bidi sa rukot. Pag-ibig kumapsot Ngemruk sumi taraso Di ka ba? Di pada kuda Adaruk suday tulikukwa Ituye, uyayo Daituy abal belay Tuumigan Mautatay Diyos ko magawa rin Di bet nga rin lumakde Agit tatae Dalupoy kay aglustoy Dalugsugi Nakapon Na kayo ko hindi natutulagi ko Ayos ko Tas tu'y gaya Itibag di lumakay Ubing-ring na Pet-pet-pet lumukay At adu siya ko Ibang pik-pik Bumakit Ipagkapit-pilit-pilit Di kami kumalit Pidil-pidil Pagkapit-pasit Gusto mo ni pinagkakatawa na Ay na Hindi pa na bumakit Hindi lumakaya Uy, Lolo Corso, inawa kami kasi ganyan na. Tumalong sa amin na mic mo. Kumadre, kumay kaya na pwede isala ka. Di nagsabot ba mo? Ikaw kasi kang Lolo Corso. Wala ka kasi doon sa mic mo. Wala kang sabot na parang wala ka kadyapay ka bisa. Duti is bumi sa atin ang makakayuyain na kumadre. Huyain na. Sumaya sa ilatan kumulong mo Nabahagot mo Alam mo rin nila kita kasi di ka dyan Naimbang laginin Na turong ko'y tampudo Isot mangga mulo Lumadinay na hindi ko yan Isot kaya tendi Bakit ako ay sus Kawanay Di sakit ulan nga ikaw adudute Tapik sa pailan arang tuwi man sumerende Tapay man Bayang raket lasuta Pinadas ko at inilmude Awan na ta Sida kaya dito mungkin Allah Iiliwan nga ang subli na itipiksa
nakapaluwada. Diyos ko, nakalagibog siya. Dahil di inuran oras niyang mamayat na ito'y buwa. Kaya may imamin ko pa. Luwag wera sa kuri ang hindi ko yung katalma din. Kaya imamin ko pa. Hindi siya tayo ang kabaluwag. Di itanda lakaya. Pasing mete na kinabala. Ay, susaya. Pwede ka talaga nung tawagan ni si Kisti sa 20, di gawin kong padre. Anak pa ko lang din nakakaluhong nila. Ay, nakakaluhong ni New York. Ano kong padre? Ala, thank you so much. Anak, nagpabalak pa kayo.